Sa video na to, ililista natin ang 10 sa pinakamabilis na motorsiklo sa buong mundo. Simulan natin agad yan sa number 10, Yamaha YZF R1M. Gumagawa na din ng Yamaha ng mga bikes na track-focused, gaya nitong Yamaha YZF R1M. Isang super bike na may 1000cc at naging usap-usapan na din sa mundo ng motorsiklo dahil sa taglay nitong bilis na umaabot sa top speed na 191 miles per hour o 307 kilometers per hour. Kargado ng power ang makina nito at mas in-upgrade pa ng Yamaha gamit ang kanilang exclusive crossplane technology. Dito sa crossplane tech ng Yamaha, naka 90-degree angle ang crank pins ng makina at nagre-resulta ito sa smooth at halos walang vibration na riding experience. Gumagana ito in combination sa ride-by-wire controls at nagbibigay ito ng instant boost. At hindi lang yan, hitik din ng electronics ang bike na nagmamonitor sa safety ng rider. Ilan sa pinagmamalaki ding features ng Yamaha R1M ay ang lightning fast quick shifter, adjustable dampers at multiple riding modes na pwede mong ilipat-lipat depende sa kung anong terrain ang lalakbayin mo. Dahil na din sa pinag-aralan ng Yamaha ang aerodynamics para sa design ng R1M, maganda ang pagkakadesign ng bodywork nito at parang isang matulis na blade ang bike na humihiwa lang sa hangin. Number 9, Suzuki Hayabusa. Noong 1999, tinalo ng Suzuki Hayabusa ang Super Blackbird bilang isa sa pinakamabilis na production motorcycle sa buong mundo. Isang titulo na ilang taon din itong hawak. Napakabilis nitong legendary Hayabusa bike. Ang Hayabusa ay merong 1340cc 4-cylinder engine na may advanced EFI at dual air intake. Meron itong top speed na 194 miles per hour o 312 kilometers per hour. Hindi mo lang maaasahan ng Hayabusa dahil sa bilis, dahil napakaganda rin ang handling nito sa mga liku-likong daan. Parang ahas ang galaw at liksi sa mga tight corners. Naglagay din ng Suzuki ng drive mode selector sa Hayabusa para ma-adjust ng driver ang power ng bike depende sa preference nila. Sobrang versatile ng Hayabusa at isa din ito sa mga legendary track bikes na ginawa ng Suzuki. Number 8, Aprilia RSV4 1100. Itinaas na naman ulit ng Aprilia ang standard nila sa factory ng RSV4 1100. Naglabas sila ng isa na namang competitive na superbike na may revised bodywork, smooth na winglets at mas malapat na windscreen. Ito ang Aprilia RSV4 1100. Nag-e-excel ang bike sa aerodynamics para mas bumilis pa ito sa track. Pinapatakbo ang Italian bike na ito ng 1078cc V4 engine na nagpo-produce ng 217 maximum horsepower na may top speed na 119 miles per hour o 320 kilometers per hour. Matipid at fine-tuned ang makina nito para ma-meet ang Euro 4 emission standard, pero matipid man ang makina ng Aprilia RSV4 ay hindi nako-compromise ang power delivery at bruskong tunog ng tambucho. At meron pang malupit na feature gaya ng electronically adjustable suspension system kung saan pwede mong i-adjust ang suspension ng bike depende sa lalakbayin mong terrain. Number 7, BMW S1000RR. Ang BMW S1000RR ay isang hardcore superbike na design para i-push sa limit ang motorcycle engineering. Ano pa nga ba ang aasahan natin sa BMW? Kargado ito ng 999cc, liquid-cooled, inline-4 engine na nag-generate ng 205 horsepower at 83 pound-feet ng torque. Umaabot ito sa top speed na 200 miles per hour o 322 kilometers per hour. Para mas ramdam ng rider ang bilis, gumagamit ang BMW ng ShiftCam technology para makuha ang tamang power delivery na maibibigay ng makina kung sakaling kailanganin mo ng boost. Napakarami pang malulupit na features ang S1000RR. Gaya ng ABS, dual power modes, traction control, Brembo brakes at slipper clutch. Ang bilis nito sa track at kalsada ay patunay lang ng hindi nagbabagong standard ng BMW sa superbike engineering. Number 6, Ducati Panigale B4R. Ang Ducati B4R ay isang superbike na sagad ang bilis at performance pero street legal. Ang ibig sabihin ng R sa pangalan ay racing version at talaga namang halimaw sa bilis ang motor na to. Ang 998cc V4 engine nito ay kaya maglabas ng 234 horsepower na bihira mo lang makita sa mga road legal motorcycles. Balanse din ang power to weight ratio ng Ducati V4R at hindi mo gugustuhin bumangga dito. Well-tuned ang performance ito sa track at advanced ang aerodynamics. Kaya nitong umabot sa top speed na 204 miles per hour o 329 kilometers per hour. Isang tunay na speedster demon na may Italian flair. Yan ang Ducati Panigale V4R. Number 5, Kawasaki Ninja ZX-14R. Ang Ninja ZX-14R ay top-of-the-line model ng Kawasaki ZX series. Meron itong halimaw na 1441cc inline-4 engine na naglalabas ng 208 horsepower at 113 pound-feet ng torque. Di lang mabilis,
malakas pa ang hatak pagdating sa akyatan. Ang kakaibang monocoque frame design nito ay nagmimistulang support sa dambuhalan nitong makina. Umaabot ito sa top speed na 208 miles per hour o 335 kilometers per hour. Lahat ng hinahanap mo sa isang high-performance superbike nandito na sa Ninja ZX-14R. Merong ABS, dual power mode, traction control, Brembo brakes at slipper clutch. Pagdating talaga sa paggawa ng makina ay subok na ang engineering ng Kawasaki. Ang Kawasaki Ninja ZX-14R ay isa sa pinakamabilis na motor ng Kawasaki. Number 4, Honda CBR 1000RR Fireblade SP. Punta naman tayo sa Honda brand at ang kanilang pambato sa pabilisan ng mga motorsiklo ay ang kanilang Honda CBR 1000RR Fireblade SP. Ito ay Honda flagship superbike na hindi mo maikakaila na sobrang astig ang itsura. Meron itong 999cc inline 4 engine na naglalabas ng 214 horsepower at isang subok na track machine. Umaabot sa 211 miles per hour o 341 kilometers per hour ang top speed nito. Ang limited edition bike na ito ay may HRC tricolors at titanium exhaust na nag-e-enhance ng sporty appearance at nagpapagaan din sa bike. Mabusisi ang pag-tune up sa chassis, weight distribution at suspension setup nito para palakasin ng husto ang Fireblade SP. Number 3, Lightning LS218. Di gaya ng mga motorsiklo sa listahan natin, medyo kakaiba ang LS218 dahil isa itong fully electric na motor. Imbes na maglagay ng fuel tank, kargado ito ng malalaking battery na eco-friendly at emission-free. Pinapatakbo ito ng IPM liquid-cooled 150 kW electric motor at nagge-generate ito ng 200 horsepower at di kapani-paniwalang 168 pound-feet ng torque. Grabe, nakikipagkumpetensya na din sa pabilisan ngayon ang mga electric bikes at baka dumami pa sila sa mga susunod na taon. Ang nakakalulang top speed na 218 miles per hour o 351 kilometers per hour na kayang lakbay ng bike na to ay patunay sa mga kayang gawin pa ng mga electric motors. Number 2, Kawasaki Ninja H2. Bike na sobrang astig, nagmimistulang sasakyan papuntang ibang dimensyon. Yan ang Kawasaki Ninja H2 at yan ang reaksyon ng mga tao nung unang nilabas ang motor na ito. Kargado ito ng 998cc inline 4 engine at naglalabas ng 228 horsepower at 98.5 pound-feet ng torque. Umabot ito sa top speed na 227 miles per hour o 365 kilometers per hour. Parang ninja talaga sa bilis. Marami nang nagbago sa H2 paglipas ng mga taon, pero simula nung nahumaling dito ang mga riders, nagmarka na ang hugis ng Ninja sa kasaysayan at industriya ng motorsiklo. Supercharged ang power nito at nakaka-enjoy ang riding experience. Ang shift cam technology naman ang kakaibang ambag ng Kawasaki dito para sa optimal throttle response at power delivery. Isa ang Kawasaki Ninja H2 sa mga tinaguriang work of art at top contender sa pinakamabilis na motorsiklo sa buong mundo. At bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo naman kung anong motor ang pinaka-astig at pinakamabilis para sa'yo. Sa top spot natin nandito ang number 1, Kawasaki Ninja H2R. Ito na nga ang pinakamabilis na motorsiklo sa listahan natin. Walang iba kundi ang Kawasaki Ninja H2R. Ang motor na ito ang benchmark ng lahat ng mabibilis na motorsiklo. Hindi lang mabilis, stylish din at malakas ang dating. Kargado ang makina nito ng 998cc inline 4 engine na kaya maglabas ng 310 horsepower at 115 pound-feet ng torque. Ibang liga ang bilis at naku po, mag-ingat ka sa pagpiga ng silinyador kapag sinakyan mo to. Meron itong estimated top speed record na 249 miles per hour o 400 kilometers per hour. Dito tayo humanga sa Kawasaki dahil pineflex nila mula noon hanggang ngayon ang quality ng mga makina nila. Technology, engineering, style at sa halos lahat ng aspeto, pulido ang mga gawa nila. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo naman ang feedback mo below. Salamat sa panonood.